kada kayo amin, nadanak man nga ro dito yen. Proud Ilocana, amang ipakita kada kayo ti maysa nga si Daen, ti maysa nga Ilocano. Agpabladak iti uto. So, iti laok ko guys kikwa, kalunay. Kalunay. Kan, dahito'y karabasa nga ginatang ko. Ayan, ata imarita. Pakita kanya yun niya. Kasi iti nagkadadakkel na iti, what do you call this one? Kalunay ditoy. Nagdadakkel. Di ba ti amok kidi? Di damdamo ko may Australia. Ato lang bulong na. Kasi di dyan Pilipinas, di ba? Di babatit lang. Kitak nagdabasit dito Alam mo. Lakas to ilang kabasi na kumanya. Then, parut-paruton tayo or just gatilan tayo lang deji kwa. Atoy ni, niya tawag na ato yun. Ugot. Yung dito'y gayam haan guys, na-learn ko nga kwa. Dito'y gayam kayo na, di ba nalunong mat. Kasto, iti po may anday katanda lang ajay. Kwa na. Ati skin na ngay. Tapno malutumot lang sada pag sinaon. Kas jayda guys. Tapno alis tumot lang maluto. Sumot lang api nagdadakkel mati kalunay da dito yung muto niya mo atan ko nakili. Idamdamok makakita dito. Gayam. Ayan, good doong. Nagulimok tibala na awan nila kay ko. Sabado piman ng trabaho na. Urela na iturog ko tibanlog ko tay sa nga napandijay na maling kay ginagadayo. Ang sulit mat ata. Gym kami mo nga makaraman kadagiti na imon na mulagatan nga masida. Nang kaumadayo ko nya makikita karne. Betilaktan akas to yun. No, kasla ko madagi jay aba kasya man manuti kwadis. Danunong di jay. Baglad dalot to no kwa. Ag-subscribe kayo apo. Gagayaman kakabsa tapno kwa. Aglilin na. Kumbaga nya tawag na jayen. Aglilin ni bang tayo, kikinomen tayo, nanya maluto nga masida nga Ilocano, tapno barang kayak nga iluto dito, then ma-video, tapos pwede tayo nga buyaan, tipa nagluto ni Manang yo. Kaste guys, no biga manin, Sunday, oh my god, nagalisto ti aldaw guys, ang mapupuutan. Ayan. Advance happy birthday gaya mitikab sa amin nga ni Bunso. Kung ano hang agdebo, kung ano tuno 21, talalaking ko. Hamok gayam. Magpa-boycott pa yan. Awan hang agdebo nung kunaklakit din. Yung sorry kabsa, tang kami makaawid. Daputa kawawid mi lang, how many months lang, handa kami man dito yun. Handa kami mo palubusan ti trabaho, nga kanahin nga ag-day off, hamimot nga igam ti kasta. So nga, inanos kakabsat, mabayag siguro. Kasi, ay plan nga agawid kami to no kwa, ore kaya ni kuya yung agawid. Hamit nga mabalin, kinalangan mo nga panawa ni kuya yung ay. Nagmaymay sa dito, awanin Kasi dinagawid na dita mo, yung mutong, lonely na. Diba? Sangit na ang sangit. Naumbi na nga nila kay ko. No, kasi dyan nga tumawag, awang boses ko nga may bagan, tati iliw ko. Ang kami nga nasanay nga ginanda yun, nanipod. Nag-asawa kami. After 5 months lang, naalanak dito yun.
nanipod idi ang kami nga ngagsinsina ha. Hasta talaga idi lang nga dabuda nga nagsaro no, which is that was 2018, and this year di nagkasarang kabsat ko idi April, so nagawid kami. But then nagrigat guys kasla happy ngita. Siyempre makadwam dagiti makitang dagiti pamilya, especially the parents, di ba? Pero narigat lang kasi kano awan di may sama ingungutong pag nga kasta ta binadang mo ti rigat kenam ay nga kunada narigat sila ladingit ka rin no kwa makais-isim kalatang imbagki di ta datay ubing may sa nga lalaki nga kaanakak iso tinay aywan nga iso ti pangikuko at tilungkot ko no kasi nga malmalday na yan nalpas nga nadalusanan na nagdadakkel niya. Pero aduunay dito nga isagpaw ko di dya ayanti kwa. Ayanti utong nga mapabpablad. Isalad ko latan, ikaklat at ikamatis and kantatis niya. Okay, dalusak ta di jay karabasa. Finally, ipakita nila kay ko tataatoy. Puta tamang pay bakit ko na nabigyan. Nga adda tikastan. Kunana. Makaay-ayo. So nga ti pakamisak lang dita Pilipinas sun guys. Nagiti lang kakabsat ko. Naghanak ko kasyay. Kanod mo dagiti gagayom. Gagayom nga hanga ko hanga taper. Hang kastingi. No need to mention like this. Ken kwa nasanay na nga no agaw awidak nga minpay hanak ko na rumrumwar guys nga mapan maki patpatangon ti karkaruban kasi nasanay kami dito nga naulimog hanga mabalin nga rumrumwar ka kas jete abroad guys so nga siguro dagiti padak nga kwa nga nagnaud ti ibang bansa nga nabayagan handang mababalaw iti ugalik ngay nga kasla nga rumrumara pa nga tanga kata rumrumar ni kastoy at dapay iso na makabulan na dito kasi guys ang ko pa nakita animunumun na na sa tilog animunumun na haman lang nga rumwar haan guys kasi jay kasla ang ko kahit aji makitungtungtong mas kayat ko pa'y aj kwa aji syakti ipasyaron da umay so nga abangan nyo guys no agaw awid na kumay kay jayang ko di balay ti parents ko kung nakikita balay ko dita umay kay di jay dadya lang ti ayat ko nga makitungtungtong kaya taknod dati mapan mang bisita kanya kasya anya tiragrag sa kunukan mabangbang aran na ngamno ko na unyo nga syakti pumasya rakot nagswerte naswerte ka no pasyaran ka takas jeto ugalik amo siguro dagiti kwan at damot nga agnanaud ti bang bansa nga nabaybayagan ngamno ati lang 2 years kada 3 years okay pa lang aja pang makikarkaruba kaisok ka kwan ngamno kasla da tao nga nga agnauden residency nga talaga akaawanin kung na mapan agpasyar kadwa na pamilya na kasyay so nga siya ko mapanlatan nag-shopping timaka na nga rum mayatan no may galgalo na mo no daddo magical sada kasyay tangamin kasla madikay nga di makikita na nga pangato pa baba kasla marundraw na nasyak tikit kitanda iso nga no kaya agaw awida guys kadagiti makakilala kanya open dadya balay mi open hadya arwangan apo nagpasangbay kanyayo kenti kinapudno na maragsakan ak unay no kwa iso nga
kadagiti imay nga bumisbisita when mo naitaltal laong nga addanat no kwa haan kayo nga mabain syakit diti mabain no ka kanyayo nya la kastan nagalis to guys bayatin naklang panagimarit panagdalos ka dati sagpaw ko kanay jay sabong karabasa na luto ni nagbusinga rin ilugagayem kapot takin aduunay daytoy kalunay ilutok kastak salad ko ayan ikakti lasuna bagoong nawanti bagoong patis kanti kamatis kilnat na lang kastak diba healthy ti kanin ti Lucano gagayem basit ayan 1 minute o 2 minutes ayan mabalinin madimot na malusak so inak nga rod igisar dayjay utong adati basit lang karne ayan basit lang dorakom bawang kan laso na tata bimara dayjay paglutuanin igisar ko ayan ko ate karne sabi ko ti karne naumo na patastis yan na nagkapay no kadayjay tabana rumor di flavor ito pang kaima ano awan pinaka ti ilaok ng inos pa maawangan yung pinapa ako iwar lang gana medyo brown then pwede ikabiljay bawang nasisi niya brown yung pwede ikabiljay bawang then jelas yung mana pwede pa nagluto kiti pinablad nga utong kapag pa brown nen pwede ikabil atay napabladen pwede kare ikakiti ramanan awan ti kwa vegeta pwede ti magic sarap yeah kan pwede matipatis basit lang kapag unay na angkit ano siya ikat basit ti isang kakutsara nga bagoong kutsara nga bagoong ngayon guys natimpla mo ton so nga ikabil ko daytoy sabong tikarabasa and daytoy
Tawag na yung tamanin. Tanahin ko malipatan ako. Kalunay. Ayan. Ayan, kalubak. Tapno maluto di gulay na mabalingan. No siya kami tagluluto guys. Bas-basit lang amin tiko na. Di guna. Siyempre, tiko na ako. 2 to 3 person lang timangan. So, ayan, naluto. O, diba? Naluto. Depende. Hello guys. So, ate daduma nga kalunay, inak isalad. Hanak kami une mahilig iti lasunan no pang salad. Ngam ikak lang ti basit. Nya. Tapos, no, depende na niya ka iyong taste. Pwede mo ti bagoong, pwede mo ti patis ngim siya. Ikak ti bagoong. Sanga kutsara lang. Then, Pinoy na Pinoy kami guys. Isang ora nang hinihin natin product. Ti Pilipino dito eh. So, gamitin ni. Kasi, manulang din yung may isang kung ngayon nga 2 liters ay ita. It's like $3. Yung may isang galon, mga $3. Eto, almost $3, 1 liter lang. Ngayon yun, halos good na talaga ti diferensya. Tubong Pinoy ko naman. Pati asawa. Siyempre, basit lang. Yung nabda kalamansi, anak kagatang anti kalamansi, awan na biro ko. Pwede lakta. So nga, sukat ikabil ko. Ken, dahito yung naalami nga, kamatis jay garden. Ay. So, tikabil ko laktan. Then, ikiwar. Yan, raman na. Ilocana guys. So, nyo lipatan tag subscribe ha. Ta pwede tayo nga kinoment na niya tisumaro nung kabaluto. When, supportaran nyo dito Proud Ilocana channel ko. Ayan, bye.